po, good morning. Ngayon pong araw na ito, ang ituturo ko po sa inyo ay yung pong soup na kung saan ay gamot po sa ubo. Dahil dito po sa bahay na ito ay lahat po kami ay inuubo. Ito ho, bumili po si amo ko ng isang pack na ganito. Bali ito po ay yung isang pack na po siyang binili niya. Kaya halo-halo na po siya, pero subukan ko po or sabihin ko po sa inyo kung ano itong mga ingredients niya. Bali ito po ay dried pigs. Ito naman ay Chinese yam or waisan. Meron din po siyang dried orange skin. Ito po ay lily buds or pahap sa Chinese. Meron din po siya almonds. Yan po siya, almonds. Ito, almonds po yan. Ito naman po ay dried coconut. At meron din po siyang brown dates or in Chinese is matyo. Ayan po yung mga ingredients po ng ating isuso for coughing. Lalagyan din po natin siya ng pork or spare ribs. Ngayon po, ang gagawin po natin, paano po paglinis ng ating orange skin is, kailangan po natin ibabad sa mainit na tubig to make easy na ating linisan. Yan po siya, ibabad po natin hanggang lumambot, saka po natin kayasan ito. Ito po ang magiging ingredients po ng ating soup ngayon for coughing. Dahil sa panahon po ngayon ay malamig, umaaraw, tapos biglang lalamig, kaya nagkakaroon po ng tayo po ay inuubo. At meron din po palang dried ginger. Ayun po, may ginger din po siya. Kaya sa mga may ubo po na nandito sa bansang Hong Kong, kanilang mga alaga, pwede nyo pong itry ito na isoup. Maganda po ito. Kaya start na po natin na pakuluan ang ating soup or hugasan po muna natin or i-clean po muna natin. Una po yung pork po or spare ribs ay ating i-blanch. Bali ngayon po ay hugasan na po natin lahat ng ingredients nito. So, ito naman pong orange skin ay kayasan po natin. Ngayon po, i-blanch po natin yung ating spare ribs ng 5 minutes. Ngayon po, kailangan po natin ng 14 bowls na tubig. Ilagay na po natin yung ating mga ingredients na nahugasan na. At yung pork. Pakulang po natin ng 2 oras.
kailangan hanggang 3 bowl lang po siya. Pag kumulo na po ito, i-turn on po natin ng medium fire. Guys, nakulo na. Okay, i-turn on natin sa medium fire. Kuha natin ng 2 oras. O hanggang 3 bowl lang po. Yung magiging soup niya dapat. Guys, check na po natin 2 hours na. Kaya done na po. Bali, nasa ano lang po yan. 3 tasa or 3 bowl. Yan, ready to serve. Wala natin ng konting asin. Ayan. Ready to serve. Mga inuubo po dyan, try nyo po ito. The best medicine. The soup na rin po sa mga alaga nyo. At sa inyo na rin po. Thank you po.